Gusto mo bang manalo ng original Adidas basketball shoes? Nasa bandang huli ang video. Yo mga idol, welcome back sa ating channel, ang PAPREMYO. Dahil may bagong pag-uusapan na naman tayo. Ayon nga kay Vogel, nagkita na daw sila ng personal ni Anthony Davis at siya ay namangha sa bagong transformation ng katawan ni Anthony Davis. Isasama na rin natin ang palitang halata at mukhang malabo na talagang mapunta sa Golden State Warriors si Ben Simmons. Ito ay nang matapos magmulta ng $50,000 ang may-ari ng Warriors patungkol kay Ben Simmons. Ano naman kaya yan? At sa huli mga kaBOLTOK, alamin natin kung bakit nag-aalala ang GSW patungkol kay Andrew Wiggins. Lahat ng yan, iyon ang malalaman, kaya tumutok ka. Matapos mong i-like ang video na to, mag-subscribe ka na, select all. Pakipalo mo na rin ang ating Facebook page para sa ibang NBA updates. Malabo na ngang mapunta sa Golden State Warriors si Ben Simmons. Ang Warriors ay naugnay pa naman ngayon sa pakikipag-trade sa Philadelphia 76ers. Ang all-star forward na si Ben Simmons ay inalok sa Golden State Warriors, ngunit napurnada nga ito at sinabi ni Joe Lacob, ang may-ari ng GSW, naghahanap daw sila ng ikagaganda ng kanilang kupunan at ito ay sasama nila sa kanilang lineup. Pero ang pakikipag-trade daw kay Ben Simmons ay hindi maganda para sa kanila. Ito ay dahil masyado daw malaking pera ang sweldo ni Ben Simmons. Isa pa, sa tingin daw niya, hindi tatagal sa laro si Ben Simmons. At katulad lamang daw ng laruan ni Ben Simmons, si Draymond Green. Dahil diyan sa mga pahayag na yan, pinatawan ng tampering rules ng NBA itong si Jacob o lumalabag sa panuntunan ng paninira ng liga. At may multa na $50,000 ang may-ari ng Warriors. At dahil din sa pahayag na yan ng may-ari ng Warriors, mukhang malinaw na talaga ang usapan na hindi nila kukuhain si Ben Simmons. At samantala sa ibang balltalk naman, si Vogel ay umaasa sa paparating na NBA season mula kay Anthony Davis. Hindi lamang ang maging healthy, ngunit ito ay mas naging malaki pa ang katawan. Sinabi ni Vogel, si Anthony Davis daw ay gumugol talaga ng panahon para sa kanyang katawan. Mga 2 linggo na daw nakaraan, nagsama na daw si Anthony Davis at si Vogel. Nag-training daw sila at nag-usap patungkol sa ikagaganda ng lineup nila. At ang nakita daw ni Vogel na katawan at kondisyon ni Anthony Davis ay senyales na magiging maganda ang resulta ng kupunan ng Lakers ngayong paparating na season. Noong nakaraang taon, si Davis pa naman ay limitado lamang ang laro dahil alam naman natin, dumaan si Davis sa injury. Hindi nga niya nakuha ang 100% niya sa laro dahil doon. Pero ngayon mga kaBOLTOK, masasabing 100% na si Davis at base sa nakitang kondisyon ni Vogel kay Davis, hindi maikakaila. Maganda talaga ang magiging kartada nila kung matatapos na healthy sa paparating na season ang LA Lakers. At para sa huling balltalk naman, maaaring maghintay ang Warriors kung magiging available na si Andrew Wiggins sa paparating na season. Ayon sa The San Francisco Chronicle, mandato ng San Francisco ang magbakuna at bakunahan ang kanilang mga nasasakupan at dapat ito ay sinusunod din ng mga taga doon. Ngunit dahil nga daw ayaw magpabakuna ni Andrew Wiggins, maaaring mamiss niya ang mga laro ng Warriors. Ang NBA naman ay nagsabi na dapat ay sumunod sa mga local vaccine law ang mga players nila. Ang New York City at ang San Francisco lamang sa Amerika ang nagre-required sa lahat ng kanilang mga empleyado na sasakupan na magpabakuna para sa malaking indoor event. Kaya kung hindi magpapabakuna si Andrew Wiggins ay hindi siya makakapaglaro sa mga home game ng Warriors at iyon naman ay magiging resulta sa pagkatalo ng Warriors. Matatandaan na ang NBA ay nire-required magpabakuna ang lahat ng kanilang mga coaches, front office at medical staff
security team, communication staff, scorer table staff at officials na sila ay mga magpabakuna. Yo mga idol, anong masasabi mo sa video natin for today? Maging updated sa sports news dito sa BasketBallTok. Mag-subscribe na, paki-like ang video ito para sa suporta at manalo ng premyo. Keep safe mga idol. Yung para sa ating road to 500,000 subscribers giveaway, 5 sapatos ang ating ibibigay. Brand new Adidas shoes. Sa sandaling makuha natin ang 500,000 subscribers, agad tayong bubunot sa 5 lucky subscribers. Pero dapat ay ginawa ang 4 na mechanics. Una, mag-subscribe lamang. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pakipindot mo ang notification bell. Manood palagi sa ating channel sa biglaang announcement ng mananalo. At i-share ang video ito sa inyong Facebook wall. At bisitahin mo na rin ang ating Facebook page at i-like na rin ito. Ganun lamang kadali mga kaBOLTOK, at kung may katanungan ka, pakibasa na lamang sa ibaba ang ibang detalye.